kababayan ko, kumusta po kayo lahat? Welcome to Filipino TV at Filipino Life Stories. Thank you for subscribing our channels. At nandito po tayo ngayon sa Alaminos City. Dito po sa Kailubao. Alaminos 100 Islands. At tayo po ay mag-drone para makita po natin ang kabuuan ng Alaminos 100 Islands dito sa lupa po sa may Mount Sasa. Takeoff. Home point updated. Ang sira maganda ba? Lagi man.